Maayong gabi, bagusab, mga angkol o mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy pa rin sa ganitong mga oras. Kumustamos? Alam niyo mga kabisyo, nangyari lang ngayon eh. Buangan ng, ano ba, ulyanin? Hindi naman siguro, may mga bagay-bagay kasi na hindi natin ma-explain eh. Unang-una kasi nangyari dito kanina, hawak ko lang yung cellphone ko. Habang nag-FB live po tayo. Yao words talaga. Hawak ko lang mga kabisyo, sabi ni Boy Pindot, Yao words. Pero bigla kong naalala kung saan ko kaya nalagay yung cellphone ko. Pambihira naman. Siguro dahil sobrang busy tayo eh. Hinanap ko. Una, pinunta ko yung CR kasi ihi ako kanina. Doon ako nagpasirit. Binalikan ko na naman. Wala namang ibang tao dito kundi kami lang. Yung pala, nandito sa may ilalim or katabi lang ng ating keyboard. Nangyari din yan ba sa'yo, Col? Te? Minsan hinahanap mo yung salamin mo, no? Yung antipara mo. Saan kaya yung antipara ko? Saan kaya yung salamin ko? Hanap mo ng hanap kung saan mo na nailagay. Yun pala, pagharap mo sa salamin, andon, ibabaw, nasa ulo mo. Pambihira naman. Alberto Villamor, shout out! Kailangan pa bang i-memorize yan, no? Lagi nakatutoy yan. Call, shoutout sa mga anak ko, pamangkin. Kasama ngayon, pati si Mrs. Bachingching. Sabina J. Daming anak mo, Aisel Yimeng Kia. Grabe! My dear Winicel, Tati Windy Liu, and Villamor, mga road warriors din, no? Si Mark Genesis, Jeff Montilla, Padit. Brian, Jojo, Alex, yan. Salamat sa inyong pagtutoy, Aljan Matos and family. Ayan, nakatutoy yan palagi sa atin. Yan. May gabi ha? Kumustamos? Basic na po yan, ganitong oras. Ayan, nakatutoy na yan, permanente po mga kabisyo. Yawards, Ito yung sinasabi po natin mga kabisyo na pinag-usapan po natin. Etong pagiging isang mapagmasid. Ayan, no? Ang pagiging mapagmasid pala, hindi pala niyan masama po mga kabisyo. Kailangan po natin yan para mas lalo nating maunawaan, ma-appreciate po ang mga tao, kaya yung sitwasyon na nakapaligid sa atin. Ayan. At isa sa mga nakikita ko rin naman dito mga kabisyo, ito ay yung mahusay na komunikasyon. Ayan, kapag tayo po ay mapagmasid, ayan, mas lalo nating nauunawaan ng mga hindi nasasabi ng mga taong nakapaligid sa atin. Ayan, totoo po yan. Oo. Ayan, para sa mga ganong mga bagay-bagay, yung communication at mas malinaw na pagpapahayag ng ating mga saloobin at pangangailangan. Kaya nga sabi ko nga mga kabisyo, there are better things left unsaid. Meron kang mga kasamahan dyan na siguro pag nasabi mo itong mga bagay-bagay, mangluod. Magtatampo na kaagad. Mabaw kay lubot ba? So, eto na po. Mga senyales na kailangan mo nang bantayan ang galaw ng partner, jowa, mister, o kaya misis mo. Importante po yan mga kabisyo kasi ang pagiging mapagmasid po sa iyong partner, eto po ay nagbubukas ng mga pinto na mas magandang koneksyon, mas mahusay na komunikasyon, at syempre mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. So kung hindi ka himantayon, in other words, ayan, magkakaroon yan ng problema pala. Pwede lang yan, himantayon ka siguro, binabantayan mo siya or mapagmasid ka siguro, pero kung may nakita kang hindi maganda, huwag mong i-chismis. Maghilom-hilom lang ka ba? Silent but dangerous. Sa Tagalog pa, tahimik pero mapanganib. Totoo yan. Pero mas malupit ang sa Bisaya. Gahilom-hilom pero gapaots. Ay nako. Sa lahat ng mga nakatutoy ngayon, tawan-tawa naman itong mga driver natin. Sa mga security guard, shout out. Sa mga konduktor, especially din sa mga driver ng mga trailer truck. Grabe, haba ng trailer truck. Pag uwi ni Uncle Tutoy,
Minsan hindi na tayo nakikita ng trailer truck kasi yung ating spaceship maliit lang. Sabi ni Albert J. De La Cruz, mga senyales na kailangan mo ng bantayan ang galaw ng iyong partner. Add to cart ng add to cart, ha? Yan yung sinasabi ko lagi. Babantayan nyo, hindi dahil may ginagawang kababalagan. Minsan or madalas yan, pag sinasabi yan, babantayan natin kasi may babae. Hindi naman lahat yan. Oo, binabantayan natin ang galaw kasi baka yung perang ginagamit, yun yung binibili sa Shopee, tsaka Lazada, tsaka anumang mga online dyan. Meron pa dito, online sabong pa eh. Mary Bautista, kapag sa cellphone na lang, interesado, Eman Galiano. Minention pa niya. Oo, yan, sa cellphone lagi. Pag hawak yung cellphone, tumatawa mag-isa. Parang yung mga mata niya, parang kumukutitap. Eliza Florentino, dati, walang password ang cellphone, at 2 beses na maliligo. Ngayon may password na. Ano ka dyan? Dati, nilalapag yung cellphone galing trabaho. Ngayon, wala ka na. Isang segundo na nilalapag yung cellphone. Laging nakatago. Kung nakalapag man, laging off. Pambihira naman yan, mga kabisyo. May tinatago ba? Bantayan mo na yung galawan, ha? Sabi ni Leo Pogs, tagdugay mo uli, dagang pasumangil. Hadlok, no? Alam niyo mga kabisyo, no? Mga ganitong mga galawan kasi, ang bottom line po dyan is yung communication din. Kung yung mister mo siguro ay mapagmasid, abay dapat i-inform mo lagi ang iyong mister na ganito o kaya yung misis mo or vice versa. Lagi ka na nagmamasid pero hindi mo naman yung isa naman hindi naman kinakausap yung partner. Kaya mangyayari niyan, mas sobra pa siyang magmamasid sa iyo kasi hindi ka kinakausap. Ganun lang yun, mga kabisyo. Okay, so marami pong salamat. Ayan, ako pa rin ang inyong Uncle Totoy ba to? Ayan, wala na po tayong oras, no? Marami pong salamat sa inyong pagtutoy. Gabi-gabi po yan. Pag masubraan og tutoy, mapaslot, okay lang. Basta andyan ka rin mga kabisyo. Sa mga kainan, 24 hours nagising at nagpapakain at nag-aatupag po sa inyong mga customers. Sana ay mas lalo pang lumago ang inyong negosyo. Sa mga uncle natin mga drivers, ayan, sana ay lagi tayong safe sa inyong pagmamaneho. Ngayon, of course, tayo na po yung magpapaalam. Uncle Totoy, ang inyong Uncle Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Amping pirmi, mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!